Hello mga kadyots! Eto na nga, nagawi ako sa Plaridel, Bulacan dahil work-related. Siyempre, bago ako pupunta sa place, naka-Google direction na ako para hindi maligaw. Kasama na dyan ang restaurants na malapit para sa lunch. Aba, tamang-tama. Few hundred meters lang ang layo ng resto na nagba-viral sa TikTok. Yes, may orange bucket sa Plaridel. Iniisip ko pa lang ang seafood bucket nila, naglalaway na ako. So nung natapos ang meeting ko ng 11:30 am, diretso na ako sa location ng The Orange Bucket na nasa National Highway lang. Orange nga ang restaurant at naka-ready na for Christmas sa dami ng dekorasyon sa loob. Nung tingnan ko ang menu, madami naman pala silang fusion ng Cajun food o Mexican style. Pero ang dinayo ko doon ay yung seafood bucket, kaya pagkaing dagat muna tayo. Madami ring choices ang buckets, may pangdalawahan, pangbarkada at pampamilya. Natural doon ako sa pangdalawahan dahil yun lang ang capacity ng tiyan ko. Nag-check muna ako kung dala ko ang maintenance meds ko for hypertension bago sumabak sa alimango, lobster at sugpo. Nasa bag ko kaya sabak na. Ayon dala na ng waiter ang balde, este bucket pala ng seafood. Amoy palang nakakagutom na. Nung binuhos na ang mga lamang dagat sa mess, ayun na, nawala na ako sa sarili. Ready na for attack. Meron namang guwantes sa ayaw magkamay. Yung mesa ay nilagyan naman ng waterproof na plastic para di umagos ang mga sauce. Lahat naman ng seafoods na nasa poster at online advert nila ay nandoon. May tulyang malalaki, tahong, sugpo o hipon, alimango, lobsters, yung di nawawalang chop na mais. Pinaliguan ng sangkaterbang Cajun sauce. Panalo to sa tiyan at sikmura ko. Merry Christmas! Ilang beses akong dumighay. Ilang minutong na mahinga tapos sasabak na naman kaya umuwi akong may mga ngiti sa labi.
Oo nga pala, madami na rin silang branches all over. Sa ibang parte ng Bulacan, Pampanga, sa Double Dragon Plaza sa Pasay, at sa Newport Mall malapit sa airport. Ano pa hinihintay nyo? Sugod na!